Hello, what's up mga igala? Another video na sad may klaro pero matag kalingaw entertainment sa inyo. Siyempre atod gyapon kaninyo. Balik na po. Sa naginusarang DJ may pagkatisoy ang mupapasumwag tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugan. Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko ninyo sa naginusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mupapasumwag tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. So for today's vlog mga igala no, grabe na jud ni siya ka. Yun ni siya karampan sa internet mga igala no, gikan sa Facebook, kanto sa YouTube. Tala dance ni Sarah Geronimo. So before ato ni sugdan ang mga Tala dance fails nga compilation itong himuon karon mga igala. Credits to the rightful owner of these videos ay ako lang isyo compilation na ni mga igala no. So first dira malingaw jud taning ilang mga sayaw ambot lang Ginoo ko ganyan naluyo kog katawa. So the first video kani mga igala ato na ni siyang i-play ato na ning tan-awon. O ani dira. Grabe porma mano oy ko lang jud gikan ko rin siya maligo gro or padong maligo o nawa. Tila ko'y nakalutang nasa Grabe nagliad oy. langit, ngunit nalululo sa iyong mga ngiti. Ako hanggang dito lang tayo. Dok. Oh papa! About lang. That's safe for kids. Pagdating ka, umabot. Luyas palubot panlubot. So next video na to kani siya si kuan. Nakalutang nasa langit, ngunit Lutaw gi kay siya na. nalululo sa iyong mga ngiti. Ako hanggang dito lang tayo. Ay, kuyawan ko skisam yan ang yan tail mahigala bisang maigo pero tinggo ba agis skisam yan maigo sa tail. Grabe nagpitik oy. Di pababayaan ang daan, di nakakabing Sige, suyo pag yun. umabot tayo hanggang dulo. Hanggang mahigpit aabutin natin ang mga akala. Credits to Romar Dale Infante dahil so yatong video no. Grabe Romar ay. Next we have kani. Ngunit nalululo sa iyong mga ngiti. Ako hanggang dito lang. Gibukan. So make sure na to siya sa kono sa memes. So memes to siya katong kuan tong babae buak. So from kuan to Mad Lips. So this is gonna be a different Tala challenge because I'll be singing instead of dancing it. Let's just wait for the chorus. Kung hanggang dito lang talaga tayo. It was our vlog for today may gala no. Mga makalingaw nga video sa Tala dance cover. Anyway, pabuta to cover na sa akong kata na pag-cover. Ug di madam mag-cover na taglibro. So before na to ni end mga gala no, ato din silang i-shout out di ay AV Pedrano, Clarissa Olusamin Arellano, Kenneth May Moraca Yukte, si Gian Lay Katakis Kaayonte,
si Queen G Pantaleon, may pagtanaw ni mo diha kang Manuel de la Serna, kang Jericho Cugal, si Ding Xiaoping, si Riz Cantero Baring, si Yasmin Ann Morales, si Ronalyn Amistoso, si Diche Marie Comita, wow, si Chiri Ann Maglasang Dilante, syempre ang Oklok TV, mga higala all the way from Orgawanon, San Remeo, Cebu, John Carlo Caporas, Velma Eliado II, Reggie Salva Valdez, Ayla Tuhoy Arminion, si Rachel Alestrisimo, si Micaela Tuhoy, all the way from Tabugon, siguro ni siya may galang, si Kenneth, si Mary Rose Madera, si Mary Abinasa Boyko, si Melanie Villa, si Roberto Oracion, si Janil Zanoria, si Bench Alcover, si Saino Lopap, Odgam Lexfe, grabe naman ni Ngana, grabe naman ni Oy, si Hani Duran, si Stephanie Duran, si Deliong Cabiao. So may pagtanan nyo dahil sa inyong mga higala all the way sa Ugasa Mugikan. So this is our vlog for today, mga higala. Kay musuod na ko, marugwa ko musuod sa kong first subject kahit tungod ani. So makalingaw dyan, no? So sa Tala dance cover nyo, you can comment below sa link sa inyong Tala dance cover kaya atong nang i-feature din sa atong vlog. Daghang salamat sa inyong pagtanaw diri. As again, this is B-Boy Bugoy. Again, mga mahigala, diri lamang sa B-Boy Bugoy TV ang vlog nga muhatag o kalinga o kalipay sa inyo. Ang muhatag o mupapas sa kasakit sa tagtatag sa inyo kamadugan. Siyempre, ito gyapon ninyo sa DJ nga pagpagin sa B-Boy Bugoy. Daghang salamat. Bye-bye. Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa nag inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy ginoon ko.